I-forward mo yung link, sir. Sige po, sir. Thank you po. Thank you. Ay, kausapin mo na. Hello, sir. Hi, ma'am. Good afternoon. Standby namin kayo, sir. Okay po. Masanta si agaw at si kayo namin. Magandang araw po sa ating lahat. Araw na naman po ng 23. Ako po ang inyong lingkod, Lynette Iris Paed, para po sa ating programang Inside Pangasinan. So inaanyayahan po namin kayong lahat na makibahagi sa ating pong palatuntunan. 30 minutes po ito tuwing weekdays dito po sa RNG Luzon. Kaya sa ating mga taga-panood, mga taga-subaybay ng ating pong palatuntunan Inside Pangasinan, kayo man po ay nasa loob man ng probinsya ng Pangasinan o nasa labas at gusto po ninyong malaman ang mga iba't ibang mga napapanahon na mga balita, updates at issues na nangyayari po sa lalawigan ng Pangasinan, ay tumutok lamang po dito sa ating pong programa. Alright! So sa mga nakaantabay na, maaga pa lang na naka-tune in sa atin po palatuntunan, tayo po ay napapanood sa ating pong Regional News Group RNG Luzon Facebook Live. Meron din po kaming YouTube channel. Paki-subscribe din po para po malaman po ninyo kung yung ating pong mga programa dito po sa RNG Luzon ay naka-live na. So sa mga tagapanood po natin, tumutok lang, wag po kayong bibitaw para po malaman po ninyo ang iba't ibang mga balita na ating pong tatalakayin ngayon pong araw ng Lunes. Ang atin po mga pag-uusapan ngayon pong araw na to, hailstorm sa Spain, Bohol Island, unang global geopark ng Pilipinas. Governor Gico hinikayat ang mga Pangasinense na maging alerto sa banta ni Bagyong Betty. At atin pong makakapanayam ngayon pong araw na to si Sir Ronaldo de Guzman, ang City Disaster Risk Reduction Management Officer ng Dagupan City, para po malaman natin ang lagay ng panahon sa may Dagupan City at syempre kung ano-ano yung kanilang mga ginagawang preparasyon hinggil po sa posibleng pananalasa ni Bagyong Betty. Para sa ating balitang international, yung hailstorm po dyan sa may bansang Spain, umulan po kasi ng mga hailstones at naipon ang makapal na yelo sa daan sa Catalonia, Spain dahil po sa pananalasa ng hailstorm doon. Ang pagbuhos ng malakas na ulan sanhi din po ng pagbaha pati na rin sa isang paliparan. Kaya po yung mga nandyan po sa bansang Spain, nakaranas po sila ng hailstorm. Yan po yung mga pagyelo-yelo, yung imbis po na tubig lang yung bumaba sa kanila, ay yelo po yung kanilang mga naranasan. At dahil po sa lakas ng hailstorm na kanilang naranasan, naging makapal po ang yelo doon. Akala mo winter na, pero hindi. Dahil lamang po yan sa pag-ulan na kanila pong naranasan. At bago po nito, kaunti lang po yung kanilang naitatala na naranasang pag-ulan sa Spain sa mga unang buwan ng 2023. Kaya posibleng may deklara daw ang driest o pinakatuyot na spring season sa Spain mula 1961. Ito po, parang ano lang yan, parang ang naranasan po nila sa mga unang buwan nito pong 2023, parang El Nino na. Kung gaano na po katuyot yung nararanasan natin dito po sa may probinsya ng Pangasinan, kung gaano kainit, mas mainit po doon na wala talaga ni isang patak ng ulan ang kanilang nararanasan. Kaya nung itong nagkaroon po sila ng pagkaranas ng ulan, hindi
lang basta-bastang ulan yung kanilang naranasan, kundi nagkaroon pa ng hailstorm, yung mga hailstone na bumuhos po sa kanila na nagdulot hindi lamang po ng pagbaha, kundi nagkaroon din po ng pagkapal ng yelo sa kanilang daan na kinakailangan pa po nila na magkaroon o may backup na backhoe para po maipon, maalis ito po mga hailstones na dulot po ng pag-ulan. Kasi kung hindi po nila yan gagawin, hindi po sila makakadaan. Hey, I like your attitude. Kaya naman, ingat-ingat po sa ating pong mga taga-subaybay dyan po sa may Spain. At syempre, doon po sa mga may mga kakilala dyan po sa lugar po na yan. Para naman wala pong mangyari na anuman pong hindi magagandang pangyayari sa lugar po na yan. Yung mga nandyan, ingat-ingat at pati na rin po doon sa mga kababayan syempre natin dito sa Pilipinas, mag-ingat-ingat lalo na meron po itong bagyong Betty. Dumako naman tayo sa balitang nasyonal. Itinalaga ang Bohol Island bilang unang global geopark sa Pilipinas ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO sa ginanap na 216 UNESCO Executive Board Session sa Paris, France. Mahabang proseso ang pinagdaanan ng probinsya ng Bohol upang makamit ang mithiin nito na maging isang Global Geopark. Nagsimula ito noong 2013 nang ang isang grupo ng mga mananaliksik mula sa University of the Philippines o UP School of Urban and Regional Planning ay nagsagawa ng fieldworks sa mga potensyal na geopark sa bansa at natukoy ang mga geological karst at limestone landform ng probinsya bilang isang prospect. Habang noong 2015 naman, nakipagtulungan ng mga mananaliksik sa pamahalang palalawigan ng Bohol sa pamamagitan ng pagsasagawa ng pananaliksik, pakikipagtulungan at mga workshop na naghahanda para sa pagtatalaga ng UNESCO na ginagabayan ng Philippine National Commission for UNESCO. Naging isa ang Bohol sa 18 na potensyal na bagong global geopark na hinirang noong 2022 para sa geological significance at scientific importance. Sa isang report po ng provincial government ng Bohol, ipinaliwanag ng isang geologist ng Bohol Environment and Management Office o BEMO na si Carmichael Dean kung ano nga ba ang isang global geopark. Sinabi nito na ang geopark ay isang geographical area kung saan ang mga sites at landscapes na mga international geological significance ay namamanage ng may holistic bottom approach na kung saan pinagsama yung conservation, education, research at sustainable development. Sa pamumuno po ni Governor Aris Aumentado ang 22 Park Campaign bilang isang inclusive at multi-sectoral na plataforma na maaaring magamit ang posisyon ng Bohol bilang isang buhay na laboratorio para sa sining, kultura, pamana sa bansa at sa rehiyon na kumakatawan sa pinakamahusay at maipagmamalaking probinsya. Ang hakbang na ito ay naayon sa strategic change agenda ng pamahalang palalawigan na naglalayong gawing isang smart province ang Bohol, pagpapanatili ng kapaligiran at ang pagbabago tungo sa pandaigdigang kompetisyon. Ito pong nakamit po ng Bohol Island ay hindi lamang po para sa kanilang lugar, kundi ito ay para sa buong bansa po natin na Pilipinas. Kung ano po yung kanilang nakamit na pagiging unang global geopark sa Pilipinas, ito po ay achievement ng buong bansa po natin. Kaya naman, dapat na ipagmalaki po natin. Kailangan yung mga turista nga natin, ang unang-unang tinatangkilik po ninyo ay yung mga lugar dito po sa ating pong mismong bansa. Bago po tayo magpunta sa ibang mga bansa, tangkilikin muna natin, bisitahin po muna natin kung ano na yung mga pwedeng i-offer na mga tourist sites, tourist attractions dito po sa ating pong bansa. For example, sa may lalawigan po ng Pangasinan, napakarami po nating beaches dyan. From western to central, marami po tayong pwedeng bisitahin dyan
na mga lugar, mga beaches po natin. Kaya naman, pwede nyong isa-isahin per bayan. Diba? Magpunta kayo dun sa pinakadulo, dun kayo sa may bandang Anda. Tapos, papalapit hanggang dumaan kayo ng Dagupan City, hanggang sa may San Fabian, hanggang makarating kayo dito sa may La Union, paakyat naman ng Baguio City pag tapos naman na kayo sa inyong mga exploration na mga beaches, mamundok naman kayo dahil marami pong pwedeng i-offer ang ating pong bansang Pilipinas sa mga na pwedeng tourist attraction na pwede po ninyong maipagmalaki. Dahil kung ang isa sa mga bucket list po ng ating mga turista ay yung mga pwedeng mapuntahan sa ibang bansa, pwede nyo naman siguro pong isama sa inyong bucket list ang mga lugar naman po dito sa ating Pilipinas. Hey, I like your attitude. Kasi naman, di ba, sa dami man naman ng pwedeng mapuntahan dito, isa ba dyan, ayaw mo? Alright! Wala ba dyan sa mga nabanggit natin ang isa sa mga gusto mong mapuntahan? Diba? Ni isa man dyan sa ating mga nabanggit, hindi man lang nagkaroon ng curiosity yung utak mo na, uy, parang maganda yung sinabi dito. Can I help you? Okay. Kaya naman, sa ating po mga tagapanood, pwede po ninyo mga bisitahan yung mga iba't ibang tourist attraction dito po sa bansang Pilipinas para malaman po ninyo kung ano-ano yung mga pwede po nating mai-offer sa inyo na eto tinatangkilik nga ng mga foreigners, na mga turista eh. Tayo pa kaya na mismong dito ipinanganak, isinilang sa bansang Pilipinas, ayaw nyo bang tangkilikin, di ba? Para sa iba pa po nating mga balita, sa ating pong pagbabalik ay may interview po natin, makakausap natin si Sir Ronaldo de Guzman, ang City Disaster Risk Reduction Management Officer ng Dagupan City, para alamin ang kanilang mga paghahanda, mga preparasyon sa Bagyong Betty. Antabayanan yan sa aming pong pagbabalik. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market.
Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rangelzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Nagbabalik ang Inside Pangasinan dito lang sa Regional News Group Luzon. Oras na po natin, 2 minuto bago sumapit ang alas 3:30 po ng hapon. Kaya naman sa pagkakataon pong ito, atin na pong makakapanayam si Mr. Ronaldo de Guzman, ang City Disaster Risk Reduction Management Officer ng Dagupan City. Hello po, good afternoon. Hello, ma'am. Ma'am, good afternoon po sa mga taga-pinig po. Gandang hapon po sa inyo lahat. Opo, kumusta po ang panahon sa Dagupan City, sir? Sa ngayon po, ma'am, medyo okay pa rin po, normal pa rin po yung status ng Dagupan. Sa ngayon, maaraw pa rin, pero may konting pabugso-bugsong hangin na ating nararamdaman na dulot ni Typhoon Betty po. Tapos, yung po natin, on and off po yung pagulan. Kuminsan, umuulan siya, tapos ngayon, umaaraw. So, hindi siya diretso umuulan dito sa Dagupan. Yes po, sir. Sir, regarding po sa paghahanda po natin sa Bagyong Betty, ano po yung mga ginawa po nating mga preparations para po mabawasan po yung posibleng pinsala po nito na maidulot po sa lungsod po natin? So, nung last Friday po, nagpatawag po tayo ng pre-disaster risk assessment po. Ang nag-preside po ang ating local chief executive, Mayor Belen Fernandez. Kasama po dito yung mga CDMC Council, mga partner agencies natin sa national agencies, at mga barangay captains. So yun po, inabisuhan din po natin yung mga ating mga barangay captains na maging mapamatsag sila, maging alerto, and i-ready din po nilang kanilang mga barangay operation center. Tapos abisuhan din itong mga barangay nila sa pagdating ni Bagyong Betty. Ganun din po yung mga national agencies natin katulad ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, ang PNP Maritime, Coast Guard, at ang Philippine Navy ay nakahanda din po sa kanilang mga equipments, mga resources, at sa anumang agarang search and rescue operation na pwede nating gawin po. Yes po. Sa Dagupan City, sir, meron po ba tayo mga ni-ready na mga kagamitan po natin, equipments for the search and rescue operations? Yes po. Yung mga resources po natin ng mga various departments po natin dito sa syudad, yun na po, kasama na rin po yung mga national agencies natin, maging nakahandaan po yung mga resources at personal po nila dito sa Bagyong Betty po. Yes po. Ano-ano po yung mga barangay dyan po sa may lungsod po ng Dagupan, yung mga itinuturing po na mga low-lying areas at madalas po natin binabantayan ng mga barangay tuwing meron po mga sakuna? Ang tinututukan natin ngayon is yung coastal barangays natin. Ito yung mga malapit sa dagat. Dahil ito nga po, sabi nga ni Pag-asa, hindi nga siya maglalandfall. But bahagyang makakaranas tayo ng epekto, lalo na yung malakas na pabugso-bugsong hangin at yung pagtaas ng alon. Kaya ito yung mga priorities natin, tapos yung mga island barangays natin dito sa syudad, at saka yung barangays na malapit sa ating kailugan. Based on your observation po ba, sir, marami pa rin po ba tayo mga beach goers hanggang sa ngayon? Sa ngayon po, last as of Saturday po, nag-declare na po tayo ng no swimming policy. Kung na rin po, ito ipagtugon din sa instruction din ng RDRRMC 1 na mag-implement tayo ng no swimming, no fishing, tsaka no sailing at sea. Ang magiging problema nga natin dito is yun nga, makikita mo na parang normal siya, maaraw, pero ang kahirapan dito, dahil dito sa mga pabugsong-bugsong hangin ng dala ni Betty, ay pwede magkaroon ng changes sa alon. At yun nga, sabi nga ni Pag-asa, posible na mag-cause ito ng riptide na pwedeng mag-iba yung alon. At the same time din, magkaroon din siya ng undercurrent na pwedeng atakin yung mga naliligo sa mga dagat natin. At saka
baka madisgrasya pa sila. Kaya as of last Saturday, hanggang instruction din ng ating local chief executive, nag-implement na tayo ng no swimming policy. Opo, aside po sa no swimming policy, nabanggit nyo kanina, yung para sa mga mangingisda naman po dyan sa may Dagupan City, mayroon na po bang nakataas na gale warning? May gale warning na nakataas pero nasa eastern part ng Pilipinas pa rin ang kasama doon sa gale warning, tapos sa may area ng Batanes, tapos Cagayan, Apari. Pero sa ngayon, nag-implement na kami rito kasama katuwang namin ng PNP Maritime at Coast Guard at Philippine Navy na huwag na muna magpalaot para makasigurado. Ang problema nga nito, baka bigla silang lumabas. Akala nila normal lang yung tubig sa ating karagatan. Yung pala, nandiyan na pala, papalapit na si Betty at pwedeng magdulot ito ng pinsala sa ating mangingisda. Kaya as part ng safety precautionary measures na rin, nag-implement na tayo ng no fishing policy kasi hindi natin alam ang aksidente o disgrasya, kaya mas mainam na lang na mas maging safe po sila. How about po, sir, yung mga evacuation centers po natin dyan po sa Dagupan? Ilan po yung mga naka-ready na po sa ngayon? Yes po, naka-ready na po as of yan nga po, yung pre-disaster risk assessment meeting nung naganap nung Biyernes, ay balikan na-install na po natin yung mga barangay captains natin na ihanda sa anong mga pwedeng evacuation or preemptive evacuation o pwedeng mangyari. Bali, ang gagamitin natin evacuation center ay yung mga barangay halls natin, mga barangay gym ng bawat barangay, at secondary option po yung mga schools kung talagang kinakailangan. At yung main evacuation center natin dito mismo sa loob ng downtown area natin, ng Dagupan City People's Astrodome, ay inihanda na rin nung Sabado pa. Okay, sir. Sir, meron pa rin po ba tayo mga nararanasan na high tide sa lungsod ng Dagupan? So far, minimal pa rin yung nararanasan natin na high tide. So hindi compared to gaano ng mga nakarang taon na medyo mataas as of now. Buti nga hindi nga siya katulad na sabi ko kanina, hindi gaano yung pag-ulan-ulan na dulot ni Typhoon Betty, kaya hindi masyadong nakaka-apekto itong high tide sa syudad natin. Opo. Sa kabila po ng nararanasan natin na hindi naman po masyadong masamang panahon, medyo okay pa naman po sa lungsod ng Dagupan. Okay na po ba na mag-relax yung ating po mga kababayan? Payo lang po, mas mainam kung kailangan nalalabas sila, kailangan naman ipagliban, mas mabuti na ipagliban muna ng kanilang paglabas. Kasi hindi pa rin tayo, hindi pa rin tapos itong si Bagyong Betty. So, pwede pa rin, may mga pwede pang mangyari kasi expected kasi ito from Monday hanggang Thursday. Posible na magkakaroon pa tayo ng sama ng panahon. Kaya para sa kanilang kaligtasan, ay huwag muna sa walang bahala ito. Kasi, yun nga po, sabi nga ni Pag-asa at ang DILZ ng NDRMC, ito ay isang super typhoon. At yun nga po, pasalamat natin medyo nag-downgrade. Pero sa ngayon, typhoon category pa rin siya. Kaya pwede tayong mag-experience ng pabugso-bugsong hangin at posible na pwede tayong maka-experience ng isolated thunderstorm. So ito yung mga reasons kung bakit huwag muna natin sa walang bahala itong pagyong ito, dahil pwede pa itong makapagdulot na pintala. At mas mainam po, yung nga sabi natin, na mas mainam na maging safe po sila. Opo, paalala na lang po sa ating pong mga kababayan na nanonood, nakikinig po na ating palatuntunan hinggil po sa Bagyong Betty, sir. Yes po. Sa mga nagpaplano na pumunta sa Bunuan Tindiligan Beach, pagpaliban muna natin kasi nag-implement po tayo ng no swimming policy at dahil ito po ay delikado, tapos sa katunayan kanina mga alas 11 medyo malaki na yung mga alon at medyo magalaw na yung tubig dagat natin. Kaya para sa kanilang kaligtasan, pagpaliban muna natin hanggang makalabas na sa Philippine Air Responsibility or hanggang malusaw itong si Typhoon Betty bago tayo pumunta sa ating Tindiligan Beach. At sa mga natin, kababayan din natin, huwag muna natin sa walang bahala porket umaaraw siya, walang ulan, actually nasa vicinity pa rin ng Philippine Air Responsibility si Typhoon Betty na pwede magdulot ng pinsala. Kaya para sa ating kaligtasan, maging alerto muna po tayo, mapanging mapamatsyag at paghandaan po natin itong mga epekto na pwedeng idulot ni Bagyong Betty. Okay. Maraming salamat, Sir Ronaldo de Guzman, ang head ng CDRMO ng Dagupan City.
So maraming salamat din po sa inyo, sa mga tagapakinig po natin. Gandang hapon po at ingat po tayong lahat. Yes po. Maraming salamat at nalaman natin ang kalagayan dyan sa may lungsod ng Dagupan kung saan ay pinapatupad ang no swimming policy. Kaya sa mga beachgoers sa Tondaligan Beach, sa susunod na lang po muna kayo mag-swimming. Marami pa namang mga susunod na araw, huwag kayong mag-alala. Ngayon lang kasi nga merong bagyong Betty. So sa mga susunod, pwedeng bumisita ulit kayo dyan at mag-swimming. This calls for immediate discussion. So, yung mga nakabili na ng kanilang mga swimsuit, yung kanilang mga bathing suit, pakitago na lang po muna kapag pupunta kayo sa may Tondaligan Beach dahil sa susunod na lang. Kasi alam ko, napakarami talagang nagpupunta dyan. Dati nung nasa Pangasinan pa naman ako, madaling araw pa lang, dyan kami magja-jogging sa may Tondaligan Beach dahil meron silang parang sementado na part, parang beach walk nila doon. Pwede kang mag-jogging doon, pwede kang mag-bike, pwede kang mag-yoga, pwede kang kung mag-aerobics, kung ano mang gusto mong gawin kapag madaling araw, gusto mong mag-exercise doon, pwede. Pwede mong i-walk nga pati yung mga pet po ninyo doon. At meron din syempre mga naliligo doon sa beach dahil napakaluwag dyan sa may Tondaligan Beach. Marami din pong mga cottages na pwede po ninyong ma-avail. Marami din pong hindi lang mga taga-Dagupan ang nagpupunta po dyan sa naturang beach na yan, kundi pati yung mga taga-ibang mga kalapit bayan at yung mga turista na galing pa sa mga kalapit na probinsya. So kung bumisita po kayo sa may Dagupan City at gusto po ninyong mag-swimming, bawal po muna ngayon. Meron pong pinapatupad ang lungsod po ng Dagupan na no swimming policy pansamantala dahil po dito po sa Bagyong Betty. So antay-antay lang po tayo hanggang sa makalabas po itong Bagyong Betty sa ating pong Philippine Area of Responsibility at hindi na po tayo makaranas ng anuman pong mga epektong dala po nito, mga pananalasa. Baka pwede na kayo ulit na makapag-swimming, diba? Gaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina bago tayo nag-commercial, isa-isahin nyo muna yung mga tourist attraction dito sa ating bansa bago kayo pumunta sa ibang bansa para malaman po ninyo kung ano yung mga pinagkaiba, kung ano po yung ikinaganda, bakit mas tinatangkilik pa ng mga foreigners, bakit tayo gusto natin sa ibang bansa, yung mga foreigners nga nagpupunta pa dito sa ating bansa para makita, masilayan at syempre ma-enjoy nila yung mga iba't ibang mga tourist attraction dito. Alright! Kaya naman sa ating pong pagbabalik, tatalakayin pa po natin ang iba pang mga detalye nito pong paghihikayat po ni Governor Gico sa mga Pangasinense na maging alerto sa banta ni Bagyong Betty. Dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon.
Nagbabalik ang Inside Pangasinan dito lamang po sa RNG Luzon. Ako pa rin po ang inyong lingkod, Danette Iris Paed. Pero ito po yung sinasabi ko po sa inyo, hinikayat po ni Governor Monmon Gico III ang lahat po ng mga kawani ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan na maging handa at alerto sa lugar ng kanilang trabaho at sa kanilang mga tahanan sa harap po ng banta ng Bagyong Betty. Sa regular flag raising ceremony na pinangunahan ng Provincial Housing and Urban Development Coordinating Office, kaninang umaga sa Capitol Plaza, Lingayen, iginit po ng gobernador ang kahalagahan ng pagiging alerto. Sinabi po ng ating pong gobernador na kanya po daw ipagpapatuloy ang pakikipag-coordinate sa PDRRMO, sa PSWDO, sa PHO, sa mga hospital at sa lahat po ng mga opisina at department heads na involved para po maiwasan or para po ma-mitigate yung mga risk nito pong natural na kalamidad po na ito. Ipinahayag din po ng gobernador na malaki ang gampanin ng PADCO kaugnay sa dekalidad na pabahay ng pamahalang palalawigan. Tinataya na nasa 17,000 na mga pabahay ang itatayo bawat taon. Paalala naman ng gobernador sa Human Resource Management Development Office, tiyaking ibinibigay ng bawat empleyado ng Kapitolyo ang buong dedikasyon sa trabaho. Sa isang flag ceremony lang, 3 na yung mga naibahagi ng ating pong gobernador Monmon Gico III, kung saan kanyang nabanggit yung kanyang patuloy na pakikipagkoordinasyon sa mga line agencies and departments hinggil po sa dito po sa pagbabantay ng posibleng epekto ng pananalasa ng Bagyong Betty. Nandyan po ang Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Office, ang Pangasinan Provincial Social Welfare and Development Office, ang Provincial Health Office at ang 14 po na hospitals run by the government dyan po sa may lalawigan po ng Pangasinan. Kasama na rin po yung mga opisina, mga department heads na involved para po ma-mitigate yung risk ng natural po na kalamidad na posible po natin maranasan sa mga ilang oras o sa mga susunod po na mga araw. Kaya naman, yung ating po mga kababayan dyan sa may lalawigan po ng Pangasinan, mag-ingat-ingat po tayo. Gaya na lamang po nung ating pong nakapanayam kanina na si Mr. Ronaldo de Guzman sa CDRMO naman po ng Dagupan City, kung saan sinabi niya yung kanilang mga preparasyon, mga paghahanda, at sinabi niya rin po na sa ngayon dahil hindi naman po masama yung nararanasan na panahon, medyo may pag-ulan-ulan lang ng konti pero hindi naman kalakasan, hindi pa rin po ito ang tamang panahon para kayo po ay mag-relax. Kinakailangan alert pa rin po tayo. So ngayon pa lang, 'di ba, magbantay po kayo ng mga dapat naka-tune in po kayo sa mga balita gaya na lamang po ng ating pong palatuntunan para alam po ninyo kung ano yung mga posible pa po na tahakin itong bagyong ito. At kung ano pa yung mga posible na dapat po ninyong gawin para makaiwas po na maging biktima kayo ng naturang bagyo. Kasi naman, mas okay pa nga daw ang maging preventive kesa ikaw ay nagiging reactive. So mas okay na prevent mo yung mga posible na mangyari kesa naman aantayin mo na nandyan na tsaka ka na lang magre-react doon sa mga bagay-bagay. Alright! Kaya naman, mga tagapanood po natin, ito naman ang public service announcement po muna ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Bukas, May 30, araw po ng Tuesday, sa may portion po ng mga taram, portion ng Calvo, portion ng Burgos Street, Sitio, Bagong Barrio, at sa may affected big load naman po dyan sa may public market. Mawawalan po kayo ng supply ng kuryente alas 3 po ng madaling araw hanggang alas 7
7 po ng umaga. Kaya naman bumangon na lang po kayo ng mas maaga pa o kaya naman yung inyo pong mga kagamitan na kinakailangan ninyo ng bukas ng ganon kaaga, i-charge nyo na po ngayon, ihanda nyo na po ngayon kung kinakailangan para hindi na po kayo magambala pa sa mga susunod po na mga oras bukas, lalo na 'di ba, kung hindi man mainit, may konti-konting mga pag-ulan-ulan ang nararanasan pa rin po natin dahil po sa bagyong Betty. So sa mga taga-subaybay po natin sa may lalawigan po ng Pangasinan, mag-ingat po kayo. At sa mga nanonood din na sa mga karatig pa nating mga probinsya at kung nasaan man po kayo, syempre, paalalahanan pa rin po namin kayo na mag-ingat. Bago po kami magpaalam, inaanyayahan po namin kayo na tumangkilik sa iba pang mga programa dito sa Regional News Group Luzon. Tuwing umaga, alas 6 po ng umaga, alas 6:30 pala ng umaga, ang Morning Balitaktakan. Kanina naman po yung pilot episode ng I Agree. Kaya naman sa bukas, antabayanan nyo po ulit yan. Syempre, ito pong ating programa naman na Inside Pangasinan. At mamaya, mapapanood nyo po yung Luzon Headlines. Alas 6 naman po yan ng gabi para sa mga iba't ibang mga napapanahon po na mga balita na dapat po ninyong tutukan. Kaya naman mga ka-RNG, dito na po nagtatapos ang ating pong palatuntunan Inside Pangasinan sa Regional News Group. Ako po muli ang inyong lingkod, Lilet Iris Paed. Angry Player in Business.